And now, it's time for SPG. As in, Super Backnern Secret File. Ipinasok ko si Manoy sa kuweba ng Salamat Shopping! Itago niyo ako sa pangalang Limuel. At ito ang aking SPG. As in, Super Backnern Secret File. Matagal-tagal na kaming hindi nakikita ng girlfriend ko gawa nga ng quarantine. Mahigpit ang mga magulang niya, kaya hindi siya pinapayagang lumabas at makipagkita sa mga kaibigan niya. At sa akin, naintindihan ko naman. Kasi may 2 senior silang kasama sa bahay. Bukod pa dun, meron silang kasamang baby. Kaya lang, halos 7 buwan na kaming walang bakbakan. At sa loob ng 3 taon naming relasyon, ito na ang pinakamatagal na walang bakbakan. May maayos naman kaming trabaho kaya responsable kami. Blessed pa rin kasi work from home kami parehas. Yun nga lang, wala pa ring way at lusot para mapuntahan ko siya. Taga-south siya at ako naman taga-north. Iniisip ko pa, baka merong checkpoint sa kanila. Mahihirapan ako at bumalik lang dito sa bahay namin. Sina Papa at Mama, ayaw rin akong palabasin. Kasi si Papa may sakit sa atay. Kaya ingat na ingat kami dahil sa komplikasyon. Kaya ito, no choice. Gamit na ang kamay ko. May paltos na nga ang kamay ko sa sobrang paggamit ko. Nagsasawa na ako sa ganitong klaseng setup. Kaya naman isang araw, naisipan kong gumawa ng kakaibang trip. Since madaling araw na nun, at ramdam kong wala nang gising, sinara ko lahat ng bintana ng kwarto ko. Inayos ko ang kortina at binuksan ko ang laptop ko. By the way, nagpa-deliver ako ng silicone stroker. Stimulator kumbaga. Hugis ano yun? Basta, search nyo na lang. Eddie, eto na. Naghubad ako. Tas mamaya pang unti, nagpatugtog na ako ng mga pang sexy time ba? Habang ini-imagine ko si girlfriend. Nakaitsurang aso ako ron nung time na ipinasok ko na si Manoy sa kuweba ng nai-deliver na item. Salamat Shopping! Sabi ko sa isip-isip ko nang maramdaman ko ang kakaibang sensasyon. Nang biglang meron akong narinig. Binuksan ang pintuan ko. Anak ng tipaklong. Napalingon ako kung saan nang galing ang ingay na yon at kitang-kita ko kung paano nagulat ang papa ko sa tagpong nakita niya. Oo, si Papa ang nakakita sa akin sa ganong klaseng sitwasyon. Hindi na umimik si Papa, sinara na lang niya ang pinto. Ay, hindi ko alam kung anong mararamdaman ko nung moment na yun. Pero, ang ginawa ko, inilak ko na lang ang pinto. Kinabukasan, habang nasa hapagkainan kami, sabi lang ni Papa bigla, "Limel, di ba nagbibenta ng bigas sina pangalan ng girlfriend ko? Sige, bumiyahe ka at pagkatapos mo doon magkwarantin ka ng 2 linggo. Para naman makatikim ka ng masarap
bukod dito sa pagkaing niluluto ng mama mo. At nanlaki ang mga mata ko sa mga narinig ko, sabay tawa ng malakas. P.S. Shoutout sa lahat ng mga nagsasariling sikap dyan. Kaya, kakayanin. And shoutout din sa tatay kong cool. Muli, ako si Limuel at ito ang aking SPG. As in, Super Pack Nern Secret File. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.